Hi guys, alas 4 na ng hapon kaya time to take merienda. Doon tayo sa may Magic. Ang sarap ang mga pagkain nila doon. At meron tayong mga kaibigan na kung tawagin nila ang sarili nila ay Magic Ladies. Ang team captain nila doon si Magic Nida. Tingnan nga natin kung nandun sila ngayon. Dahil gutom ako ngayon, o-order ako ng fried bangus with halo-halo para sulit ang merienda. Ayan, merienda time na ng mga Magic Ladies. Break time nila kaya kakain din. Oke, ako dyan, Tres Marias na Magic.